bili tayo ng pandagdag sa lulutuin. Hey! Mami, ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Atay ka na natin. Baboy! Timber ba? Tatlong lips sa isang kilong batong. Boss, may papaitan ba? Ay, yung laman loob ng baka? Ay, ganyan meron. Oo. May balance pa siya dito. Maganda pa ano. Ayun. Kasi ang tiyo, talo pa na eh. Karate! Ba't ganyan yung atay mo? 1 kilo. Natakot! Kaya Amot kamo na. dito kang umaga. Sino? Sa Timber. Hindi na nasunod tayo. Subutan mo ng May dugo. kikinuha siya kahapon. Sama na ano doon sa... Sampung mga daliri. Ano po tayo? Lista ko. Sama na yan. Hinahanap ko, hinahanap ko. Oh. Ano po ba? Tatlong lips sa isang batok. Sa kilong batong. Ano pa? Wala na. Tatlong red. Wait lang mami. Wait lang mami. 1 kilo nitong Tapos batak ano lang. Basta nga ba? Hindi na. Oh, tayo na. 2 kilo. Ano pa? 6.14. Magkano na kilo ngayon yan? 270. Ha? 270. Tumas ng 30. Oo. Ilang linggong nawalan kasi ng loob. Batok! Si Ipit oh, tapos pagka ano, mamahalan. 614. Laman, 480. Ba't mataas ang gasolina eh? Tapos din mo Tumataas lahat ng ano. Pwede Atay, 7.5. i-deliver mo. Tayo na. Ayun. Oo. Sobrang tayo. Ano na? Magkano yan? 260 sa'yo. 260. 270 oh. 270. 260 yung ginawa sa'yo. Ah, sige. Salamat. Sobra. 1,169. Favorite number sa uli. Alin ba? Alin ba? Alin? Mali na lapot nung wallet. Bakit? Babay po to? Ha? Ano, Juju? Dami kasing wallet eh. Yan tuloy. Ano, malaki ka? Hindi, yun ang isang pang ano, pag-score yung isa. Ay, mami, ano, mami? Yung gold. Wala siya. Sito, mami, sa'yo? Nasa lamesa lang. Pinita sa'yo? Ano, ito. Ano ba ito? Pipito man siguro ito. Buti ka pa, madami kang wallet. Yung wallet pagka wala na. May pera ba lahat? 1,169 yan. Ano? Bell. 1,169. Thank you. Favorite number yun sa dulo. Oo. Kano kilo dyan? 150, mami. Dito lang sa harap ito.
Ay, kamyas. Kuha. Ay, pambihira ka. At sinabi mo ka. Hindi mo. Adi ba yung kunin mo sa akong bahay? Hindi mo rin. Hindi mo rin sense. Si Bilog ang hindi kasama. Ay, bakit di nakasama? Nandito sa lalakhan. Sumama sa lola niya. Birthday ng tatang. Ah. Gusto mo ba? Yun, malasa yan. Sagasaan mo yan. Saan ba? Nakaharang eh. Kasaan, di kontuwa ko. Siguro iiyak ako. Yo. Ganun sana. May umiyak bang tuwa? Yes, awa ka Ganun sana. Ganyan daw yung kami. Dahil ang kagyas. Nagpapakuha pa ng Indian Mango. Ako'y nahiya naman kumuha dyan sa... Eh, pwede. May palangkit doon na. Papakuha ng Indian Mango si... Ano eh? Pep? Ito si... Tawag dito. Pogi. May palangkit doon. Tingnan mo yung palangkit. Ano ko na kami yes? Kung nangunguha po kami ng kamyas. Ito ilalagay namin sa Malalagay. tilapia at papaitan. Tilapia sa umaga, tilapia sa gabi. Oh? Pwede, baka pwede na yan. Marami na yan. Okay. Itik sa bunga. Kung itong kamyas na ito ay matamis laang, hindi ito dadami ng ganito karae. Saka masipag si mamunga. Maasim eh. Dito pareho. Ha? Iniihian dyan eh, masarap. Timplado. Manamit-amit nga yan eh. Guys, itong isa na to, binata to. Baka gusto nyo. Gusto nyo mag-apply. Ay, hindi ko sinabas si Tisaya. Just call me. Masyado pa maliit. Ha? Just call me. Palakihin daw. Hindi, ano na to eh. Hindi mo kasama si Tisay. 18 na to eh. Kaya ano, 18 na, pwede na. Baka di patuloy. Baka di patuloy. Naka-video pala. Naka-video pala. Alam mo, pinanonood na yung vlog ko. Pero hindi ko na rin Tisay. Yari Tisay, ka. ka lang. Dapat kasama ka dapat eh. Cut yan, cut. Isa, yan dito Cut yan, yung cut. ano mo. Cut yan, cut. Yung kakat, dikito ko kakat. Hindi yung mga kasama, may pigsa. Ah, chat na. Chat. Napapasundo. Dalingan mo yung ano, yung styro. Styro? Thank you very much. Hindi, ano ni Bartol to, mabuti hindi nawala. Talaga si Bartol, oh. Hoy, lagyan ka mo yung yellow styro. So, dali nyo na oh. Para... Hindi, meron na nun. Dito yan sa pilahan yan eh. Inuman dito sa pilahan yan. Pwede na yan. Pero baka malalaki sa kabila. Okay na rin. As na eh, tama na eh. Papasundo si Inan? Ah. Hindi ako makapag-drive. Ah, bakit? Kasi pa ako. Hindi ka ako mapasundo na kasi ano mo. Sa bayo mo. Tapos magsilin niya kasi creative. Creative na lang. Kaso lang, 1 kilo lang tong papaitan natin. Tumas na naman yan, 270 na. Dati 240. Eh kung baboy ang pinili ko, marera eh. Ihawin. Sa katutak na kamyas to kinuha namin, no?
Tsaka ito, meron kaming biniling 1 kilong laman loob ng baka. Marami pa naman dala mga kasama eh. Ito ay isang ano lang, isang putahe. Magkano dito? Ilang kuya? Baboy bibili namin eh. 85. Tapos isang kilo ito. Dito. Isang kilo ba? 198 lang. Ha? 198 tapos isang kilo. Magkano ba kilo niyan? Walang daan lang. Hindi lang to. 372. Meron lang nilang. Bahala Ilan kayo. pa? Bahala kayo lang ba yung ano nyo bibili nyo? Marami na ito. Pinaiwan nito. Tama na siguro. Marami na bang tayong ano eh. May tilapia, may ano. Magkano lahat yan? 150? 372. Ha? 372 lang. Bahala kayo, kayo bibili. Isa lang. Bawasan mo. 198. Oh, yun. Ayan, basta't meron tayong konting ano. Laking patusin yung ginawa niya. Yung subot lang. Tsaka to. Ayan. Susupot. Marami po rin mga bigas eh. Marami po bigas. Ano? Malibo. Meron yata. Sino malibog? Ta? Malibog. Buena mano rin malibog. Malibo. 233. 223. 223. Ito, nila. Bigay ko tilapia. 110 lang. Oh. Todo niya napakadaya mo. Nung ako'y bumili, bigay mo sa akin 140. Ngayon, 110 lang. Pero hindi dinagdagan mo lang yun. Billionaire din eh. Dali. Ilang malaking tilapia ang sa kilo. Meron kami. Meron na nakabili na eh. Oo, nakabili na. Bangos, 170 lang. Oh. Dami ng pera, napakarami ng... Ah, binila ka ng bangus. Hindi pala bibili sa akin. Akala ko bibili lang. Bangus daw. Tsaka na. Ano eh. Sabi ko, pata sa ilog. Sa ilog. Ilan kilo yung fry? Ano? Tara, doon tayo sa tulay, maghintay. Doon sa taas ng lagpas ng barangay, mas mura. Oh, sige. Oh, lighter. Nakakalula. Ay, tubig pala. Kala ko nakabili na kayo. Ay, mababaw ng konti rito pala. Ang lalaki na tilapia, oh. Ang daming tilapia pala, oh. Hindi nakikita sa camera pero sa mata, oh, kitang-kita. Masarap pang mantik yan. Ayun, oh, naghahabulan na yung mga tilapia, oh. Ayun na, mga naghahabulan, oh. Ah, the best pala dyan, bangkulong. Maglagay ng bangkulong, ano? Bangkulong? Oo, bangkulong. Oh! Pambira kapon, 67 lang yan ah. Mataas mo ngayon, Martes pa. Ito yung Martes ko nagtataas, nagbababa. Napahiya tuloy ako sa kasama ko ha.
Galing pa kami ng partida. Dito nga kami magkakargat. Sabi 67 lang. Yung pala 71 na. Yung Martes po talaga nagbabago po ng presyo. Sumusunod po sa kumpanya. Magkano po? 100. Wala po. 100. Unleaded ah. Dapat po ka konti. Dapat siya ka? Dito sana. Dito sana kami pupunta. Pero alis na kami. Alis na ba kayo? Oo. Susunod din tatay mo eh. Saka si ate mo. Nasa baraw. Ha? Nasa. Nasa garay na? Ito na. Sabi ko dito na dumiretso. Mangga, nakakaya naman mangga. Ano? May dala kami. Binili o sinungkit? Sinungkit. Oo, hindi yung sungkit, nanuro ko kayo lang. Oh. Yung sa looban. Ano kailangan niya? Kailangan namin. Ilan ba kami? 1, 2, 3, 4, 5. Bubuhat niya ba yung video ko? Layo. Hindi pwede. Layo na. Walang kuryente rin sa sitio Pakiling eh. Wala ba? Wala? Walang kuryente rin. Ano muna? Hindi ka pa ba narating down? Hindi pa nga, ako, taga rito, hindi pa ako nakapunta. Hindi, walang May kuryente entrance rin. ba? May entrance, tiyak. May entrance. Magkano? Kakain yung bayaran. Nandiyan ka naman eh, no? Pwede ba Ala na nga, 40 pesos na nga lang dalang pera. Oo, sa entrance totoo lang. pa, 40 pesos, tapos 40. May pangiram ako ng pera dyan. Ay, pakarga kami na. Eh, kaya hindi kami makakasama. Wala. Ay! Hindi kami makakasama. Yung kataba ng bata na yan. Ay! Hindi kami makakasama, wala kami Ayun na lang. Hirapan na mag-alaga. Ay! Tara, uwi ka na namin sa amin. Ha? Doon ka na lang. May kalaro yung aking hindi pala pamangkin. Aking ano? Apo na, apo. Anak ng pamangkin. Bakit nagkaroon ka ng apo? Siyempre, mayroon akong anak sa ano. Ano ba kailangan? Kunin yung Ricardo, bigyan mo kami. Tsaka kutsilyo. Sige. Panghiwa. Parang di ka sasama. Kasama si Shirley yata, kasama sila Shirley. Hindi, kasama din sila. Ay, yung mga anak. Ang ate lang, hindi kasama yung anak. Kala ko yung kasama. Bakit ka maputi? Ha? Bagay bata pa eh. Hindi, maputi rin niya. Umitim na nakakaligo sa pa. Saan ang sapa dito? Sangat. Ay, layo pa. Malayo ba? Lusong lang yan. Di ba? Kural na yan. Bagay, mga 1 kilometro layo. Mahigit. 1 metro pa ba? Kailangan na siguro. Meron. Ayun lang oh. Di ba pag-ahon mo? Sangat, di ba? Ito lang yun. Kaso, maglalakad ka ng Sangkap, ilabas mo bagya na. doon sa ganun. Ibigay yung kampet nandun sa may lagay ng gulok ka sa sako na. Bakit nauuna ba kayo? Abay, parang di naman kayo sabay-sabay tayo. Kaya nga din, sabi kayo, umaga eh. Sige, maglaruan mo pa. Ako'y... Marami naman yan eh. May uwi nyo rin ang ano yan. Hindi namang... Ba't dadalhin pa? Iiwan na iba. Nakarami nito. Sige,
pag kami natira na lang, Kami di na natin lang. na madali na yan. Napakaraming tricycle na yan. Ano tong kalamansi? May kalamansi napakarami. Oh, sabi mo, Bumili ako kalamansi. Eh, siyempre, nagsiguro ako para ano. Sili ang ala. Yun ang wala. May mapipilan naman yata dyan. Dami lang tayo. Sa papaitan. Sila na bibili. Wala na ako pera talaga. Oh, sila 40 na nga lang pera ko. Oh, taka ko yung nagipit niyan eh. Kunin yung gulok. Baka may tatanta rin eh. Ilagay sa karton yan, no? Hindi, tama na ere. Ano bang ano yun? Ito nung bona. Baboy. Ito nung bona. Baboy, baka. Yun lang ang ating handa. Tama na yun. Tsaka manok. Baka pa rin. Abay, wala tayong pera ngayon. Kung Magtitipid tayo ng konti. Hindi yung... beef Baka cube sakali. naman eh. Hindi, meron yan. Diyan na. Kung beef cube naman eh. Hindi. Pork cube. Baka nga dyan. Siyempre, magtitipid tayo ng konti. Eh, mahirap naman yung gastos tayo ng gastos. Diba? Asan yung tubig? Ngayon pa lang yata bababa yung tubig. Ano ba re? Hindi naman ako sasama eh. Sasama na kung sasama. Hindi nga kasi umaambon. Wala daw cottage doon. Ano May lang. cottage to, May di ba? cottage to. Imposible yung nasabi mo na yun. Kahatid lang nila eh. May cottage to. May Kaso, tricycle. Ano ang ginagawa ng tricycle? eh, maghanda lang kayo ng pambayad ng cottage. Kasi, Korto tayo, korto. siguro magkuhan ako. Mahirap kasi ang wala tayong lapagan ng gamit eh. Pero kung, hindi, tignan na lang natin yung sitwasyon. Saan kaya Kung wala may cottage doon eh. Meron. Kaya Magkano titignan tayo natin ng cottage pa rin? Kaya mahirap kasi wala tayong upuan talaga eh. Di ba? Titignan natin yung sitwasyon para hindi naman natin ubang isa lang alang yung isang Hindi, tao may lang tricycle magbabayad. naman. Kaya lang yung mga gamit niya. Eh, mangungulekta tayo ron. Kaya, Siyempre. kamukha yung ginawa Sa natin dalawa, natin. tatlo. Ilan yung ano? Hindi, tatay ko, wala akong problema dun. Ah, Sino dalawa? mag-ano ng tubig yung bibili? Bibili tubig, eh hindi na kami bibili. Hindi, dinala ko yung galong ko. Nag-sure ako Ano eh. ba yun? Squid ba tsaka si Inat? Dadali ko nga yung Marami galon. kaming galon dito. Ala, bibili na yan. May pambili na. Okay na. Bagay, maggayak na kayo. Nandiyan na. Kung hindi ka sasama, hindi na raw sasama. Ano ba dali? Ha? Kakasurahan pa kanina. Paano nakita mo napakarami? Alis pala, napakaraming gagawin. Nilinis pa. Nalinis na lahat eh. Maggayak na lang kayo. Ay, magdala tayo ng kahoy kaya. Ha? Kahoy, para. Plato, may plato kayo. Wala, ayun ang nakalimutan ko. May paper plate nakalimutan ko sa bahay. Sige, ilog naman yung.